number 5, circle as diameter, or sensor at negative 3, 2, and 12, 6, determine the equation. Okay, so ito yung, halimbawa ito yung circle natin. So, para malaman yung equation ng circle, so, kailangan natin alamin yung center h and k and at the same time yung radius so from x less h square plus y less k square is equal to r square so paano ba malalaman yung radius unahin natin yung radius that is equal to diameter over 2 no so is equal to 1 half ng square root ng eto 12 less negative 3 plus 6 less 2 okay so ano yung radius root of 2 for 1 over 2. No? Okay. So, ano naman yung h? So, ang h is equal to negative 3 plus, okay, kalahati ng 12 less negative 3. So, ganoon lang yan. Kasi going to the right tayo, kaya negative 3 plus okay plus okay so yan Fifteen, Seven point five less three nine half no so nine halves okay 'yung k naman is 2 plus. Okay kasi nasa baba tayo. Pa ganun, no? Kalahati ng difference ng 6 less 2. So yan ay 6 less 2 4 2 4. Okay. So yan. So irerate natin 'yung equation x less h natin is 9 halves square plus y less 4 square is equal to square root of 2 4 1 over 2 square okay so this is x square less times 2 9x plus uh 9 times 9 81 over 4 plus uh, y square less 4y plus ah, plus 8y plus 16 is equal to 241 over 4 so kailangan ba bang wag ganito hindi na Okay. So yeah. So X is square less nine X. plus y square and then pag adin ang mga constant ito yan so 81 over 4 plus 16 minus 2 for 1 over 4 tra-transfer natin dito 24 less 24 is equal to 0. Okay. So, meron tayong alternate solution dito. Okay. So, yung mga choices, imbawa, letter A, x square plus y square less 18x plus 6y plus 20 is equal to 0. letter B, x square plus y square plus 18x plus 6y plus 25 is equal to 0. Letter C, x square plus y square. Ah, ito ba yun? Sorry. Mali. So, letter A, this should be... So, pipili na lang tayo ng dalawa. So, yung equation na lang, letter A, limbawa, x square less 9x plus y square. Parang may mali. Hindi ko na isulat yung 8y. Ito. So, nakalimutan ko yung 8y. So, relate na lang natin ulit. x squared less 9x plus y squared less 8y plus 24 is equal to 0. So, yan yung sagot, no? Okay. So, y square plus 8y plus 24 is equal to 0. And then letter B, this is x squared plus y squared less 9x plus 7y less 24 is equal to 0. So, merong binigay na points ng diameter which is negative 3 and then 2 and then 12 and then 6. ito yung circle. Now, ang gawin natin class, i-substitute is natin yung given points sa mga equation. Kapag nasatisfy niya yung equation, so, yun yung tamang sagot. So, limbawa, so, alpha x square less 9 alpha x plus alpha y square less 8 alpha y less 24. So, i-calc natin yan. Huwag tatanong ng value ng x, so lagay natin si negative 3. And then, huwag tatanong ng value ng y, lagay natin si 2. So, yan ay magsi zero Okay? So, calc natin ulit. So, kailangan yung dalawang points ay satisfy niya kasi dinaanan niya yung dalawang point. Okay? So, 12, ang lagay natin. Then, magtatanong ng value ng y, lagay natin si 6. So, lalabas na 0 pa rin siya. So, nasatisfy niya yung equation. Ito yung tamang sagot. Okay. So, pagkita pa rin natin yung letter B na mali. Plus alpha y square. Less 9 alpha x. Plus 7 alpha y. Less 24. So, mag-calc tayo. Ayan. 12 and then 6. So, ayan. Hindi niya nasatisfy yung equation. 90 yung lalabas ulit. How about yung negative 3? And then, 2. So, 30. Hindi niya satisfy yung equation. So, yan, mali yung letter B So, number 7. Which of the paligong points? 1, 0, negative 1, 0, 4, 4, 9, 7 belong, belongs to the equation y is equal to x squared less x. Okay. So, balikan pala natin yung number 5. No? Meron lang akong gustong ipaalala sa inyo. Okay. So, paano ba na natin malalaman kung ang isang equation ay circle? So, actually, alam na natin yan, no? Pero, meron pang ibang technique. So, using yung discriminant na b square less 4ac is equal to 0. Kapag nag 0, yun ay circle. Okay? Ito na yung isang paraan. So, kung mapapansin natin, 1 ang coefficient ng x squared, 1 din yung coefficient ng y squared at the same time. Parehas yung sign na positive. Halimbawa, maglagay tayo dito ng 2 and then 2 doon. So, circle pa rin yan. As long as parehas yung coefficient ng x squared, tsaka ng y squared. Parehas din yung kanyang sign. So, yun yung isang paraan para malaman kung ang isang equation ay circle. Okay? So, dito, ito naman ay isang parabola. Kung sisimplify kasi natin yan, y is equal to x. Uh, x square less x so this yan ay magiging x x less 1 okay magiging ganyan pero kung i natin yan i-complete natin yung kanyang completing this square paano ba complete ito okay so y Punahin natin, x is squared less x mm -hmm. plus one-fourth is equal to y plus one-fourth sama so x less one-half square is equal to y plus one-fourth so, yan no? Or, y tama y plus one-fourth. Okay? So, yan. 4a. So, x less one-half square is equal to palabasin natin si 4 dito. Magiging paano ba ito? Ay, hindi. Hindi pwede. So, ganyan. y plus one-fourth. So, yan ay parabola, no? Okay? Sige, pero hindi naman yung kailangan natin. Ang kailangan lang naman natin dito ay hanapin yung mga points na dinaanan ng equation na yan. So, ang gawin natin, x squared less x is equal to y. Okay? So, sulat lang natin ito. Itap lang natin sa calculator ito. Alpha x squared less x. Okay, calc tayo. Calc. So, unahin natin yung 1 and 0. 1. Okay, so na-satisfy niya. So, belong to the group. Kasi, kung ang x natin ay 1, ang y niya ay 0. Okay. Calc. Check. Negative 1. Kapag negative 1, So, kung negative 1 yung x, 2 yung lalabas na y so mali and then calculate okay 4 so kapag ang x natin ay 4 ang y ay 12 so mali and then calculate natin ulit 9 So, 72. So, mali. So, isang point lang ang tama. So, that is 1 and 0 okay number 8 find the center and major axis of the ellipse x squared plus 4y squared less 2x less 8y plus 1 is equal to 0 so paano ba natin malalaman kung ang isang equation na ay ellipse ganito yan So kung papansin natin, magkaiba ang coefficient ng x squared tsaka ng y squared. Pero parehas yung sign na positive. Okay? Kapag magkaiba, yung coefficient ng x squared tsaka ng y squared, at the same time parehas yung sign, ibig sabihin yung equation ay ellipse. Okay? So ganun. So paano naman natin hahanapin yung center? So yung center nito is this is uh, one and then one okay hmm one and one paano ko ba nagawa yan Okay, tignan mo lang yung question yun ay negative 2 negative 2 divided by the coefficient of x squared is ah sorry sorry 2 ito 2 divided by d, coefficient of x squared is still 2. Tama? I-divide mo pa ng 2, kaya 1. Okay? Ito, negative kaya positive dito. Negative kaya positive dito. Okay. 8, i-divide mo ng 4. That is 2. I-divide mo pa ng 2, kaya 1. Okay? Alin siya? Alin yung proseso? Okay? How about yung major axis? Hmm? But before that, paano natin malalaman kung ang isang ellipse ay horizontal or vertical? Ganito 'yan. Since yung coefficient ng y square is ay, may, ay mas malaki compared dun sa coefficient ng x squared, meaning ito ay horizontal. Okay? Ganun siya. No, kung nagkataon na mas malaki yung coefficient ng x squared kaysa kay y squared siya ay vertical. Okay, so, drawing natin. Uh, sige, horizontal ito, klasa. Center is 1 and then 1. Yan. Ano yung kanyang major axis? Since horizontal, hanapin mo yung pinakamalaking coefficient ng x-squared tsaka ng y-squared square mo lang yun, square root mo lang yun, yun na yung major axis, yun na yung si A. Okay? Dito, ang A natin ay 2. Bakit? Yun, no? Oh, 4 ito. Mas malaki. Ang B naman natin dyan ay 1. Okay? 4, square root of 4 is 2, diba? Square root of 1 is still 1. Galing lang ka, simple yan. So, ang A natin is 2, isa, dalawa, okay? And then, isa, dalawa. And then, yung B natin ay one, one. So, one, okay? One, one. So, oops, sarang parang ganito yung ating ellipse. Oops. Tama ba? Oke, okay, parang Ganyan yung ating ellipse mm -hmm. So, itu si A, major axis Itu naman si B di minor axis Hmm Ganyan So, paano natin i susulat ngayon yung ah, center and major axis lang pala ang hinahanap. So, the center is 1 and 1 and then major axis is 2. Okay? Oh, number 9. Determine the coordinates of the foci of the equation 25 x square plus 16 y squared less 150x plus 128y plus 81 is equal to 0. Okay? So, before that, no? So, i-apply natin yung technique na napag-aralan natin sa number 8. Ano yung center? Ang center nito ay 150 divided by 25 is? Ilan ba yan? 150 divided by 25 is 6. Okay? So, 150. E divided by 25 is 6. Divide pa natin ng 2. Yan ay 3. Take note positive kasi negative siya. Okay? Ito naman yung kanyang y center is 128 divided by 16 divided by 2. Okay? So 128 divided by 16 divide natin ng 2. Yan ay 4. But, take note yan ay negative 4 since negative yung sign ng 1, 2, 8 dito. Okay? Take note, this is, this is an ellipse. Bakit? Parehas na positive yung coefficient ng x squared tsaka ng y squared. Okay? Next, ano naman yung kanyang a? Ang a dito ay hanapin yung mas malaki na coefficient ng x squared or o square. Siyempre, mas malaki yung 25. B square root mo yan. Kaya yan ay 5. Ano naman yung B? 16. Square root mo yan. Yan ay 4. Okay? So, ganyan lang kasimple. Now, ano ang itsura ng ellipse natin? Horizontal or vertical? Ito ay this is vertical. Okay? Bakit mas malaki yung coefficient kasi ng x squared kaysa kay y squared? Okay? So, ganun lang kasimple yan. So, i-drawing natin yung ellipse. Center is 3. Sa so, dalawa, tatlo. And then, negative 4. Ito. Ayan. Ano si A? 5. So, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 2 3 4 5 1 2 3 4 5 Okay ano si B4 So 1 2 3 4 And then 1 2 3 4 Okay toh so ganito yung ng ellipse no Yan Okay. So si A to si A and then si B to naman si B. Okay? Pero hindi yan yung mga hinahanap. Ang hinahanap ay yung focus, okay? So malamang ang focus natin ay ano bang ba focus dito banda? Okay? So nandito banda yung focus. Okay, nasa line na ito. So, paano ba malalaman si focus? Okay, so, kailangan natin kunin si C. Mm -hmm. So, gawa tayo dito ng triangle. Kung ito si B, ito si A, to naman, at uh, ito si C, no? Ito si C, ito naman si A. A, no? Ayan. Um, parang ganito ba? C, tapos, uh, C, A, Okay. Sige. C. So, by Pythagorean theorem, A square is equal to C square plus B square. Okay. Mm -hmm. Kasi si C ka, class Si C, yan yung distance from The center To the focus So, kailangan natin kunin si C So, C is equal to Square root ng 5 square less 4 square So, ano si C C is 25 less 16 3 That is plus minus 3. So plus tayo ng 3 1, 2, 3 So, so ito si F1 Tawagin natin na F1 Ang kanyang uh, coordinates ay X Ano ba ito? 3 and then negative 4 no? 3 and then Negative 4 Magdagdag ka ng 3 1, 2, 3 So negative 4 plus 3 Negative 1 Okay? So 1, 2, 3, ito naman yung second focus, siya ay 3 and then negative 4, magpababa ka pa ng tatlo, negative 7. So F1, 3, negative 1, and then F2, 3 and then negative 7. So ito yung tamang sagot, okay? hindi na pala makita. Ayan. Okay, so ulitin ko lang explain na. Okay. So, ito. Yung formula natin para makuha yung C. Square root ng ito. Ayan. So, plus minus 3. So, nakuha na natin kanina yung center which is ito. 3 and then negative 4. Wherein, ito kasi si C. Ayan si C. No? Yan yung distance from the center to the focus. Ayan. C. So, nakuha na natin si C na plus minus 3. So, plus, magpataas tayo. So, 1, 2, 3. Negative 4 plus 3, negative 1. Okay. Magpababa naman tayo kasi na yung plus minus. Negative 4 plus negative 3 is negative 7. Okay. Okay. Yan. So number 10 The four side of ellipse are the points 4, 0 and negative 4 0 and the eccentricity is 2 over 3 Find the equation of the ellipse. So para mahalaman natin yung equation ng ellipse, kailangan natin maalamin ang h tapos a square uh, a tsaka b so, yan yung mga kailangan nating hanapin kasi ito yung tinatawag na standard form kung ito ay ano horizontal okay kumbaga yung major axis nasa ibaba ng x less h square okay kung vertical naman, ito yung mangyayari kapag vertical. Okay. Ito yung kapag vertical. Kung baga yung major axis natin, nasa ibaba ni K. Okay. Yan. So, based dito sa problem, ang cura ng ating eccentricity ay vertical. Bakit? Kasi yung points ng focus ng mga ng dalawang focus classes, yan o, oh, 4, 0, negative 4, and 0. Kung mapapansin ninyo, hindi nagbabago yung kanyang y. So, ibig sabihin niyan, ito ay vertical. Okay? Yan. So, nagbigay din siya ng eccentricity na 2 over 3. Ano ba kasi ang eccentricity? Yan yung ratio ng C over A. Okay. Sige. So, yan. Drawing natin yung ellipse. Uh, one, two, three. Ah, sorry. balik Baliktad hindi nagbabago yung kanyang y so this is horizontal no yan mali yung sinabi ko kanina okay so ito ay correct natin na kapag hindi nagbabago yung y ng focus siya ay horizontal okay yan kapag hindi naman nagbabago yung kanyang x siya ay vertical okay so baliktad yung sinabi ko kanina 2, 3, 4. So, yung unang focus natin nasa 4 and 0. Okay? And then, yung isang focus natin, negative 4, then 0. Okay? So, yan yung focus. Mm -hmm. Yan. So, binigay yung centricity. That is equal to 2 over 3. Ano ngayon si C? Ang C natin class is the distance from the center to the focus, no? So, ito si C. Automatic naman na ito yung center kasi ito yung gitna ng dalawang focus. So, C is equal to, ano to? 4, okay? So, 4 over A. So, A is equal to 6. Tama ba? 12 divided by 2, tama, 6. So, akin okay na si A. How about si B? Hindi, e i-apply natin yung formula na, no? 6 squared less. Si C natin ay 4 squared. So, B is... 2 squared of top, 5. Okay, so akin okay na rin si B. Next, how about si K tsaka si H? Ah, sorry. Horizontal pala tayo. H tsaka si K. Okay. Ang H natin, ang center natin nandito, 0 and 0. So, that means, ang H natin is 0, ang K natin ay 0. So, the equation of the ellipsis X less 0 square over A square. Ano ba yung A natin? 6. So, 36 plus well, 0 uh, square over b natin. Square natin ito is uh, ano ba ang 2 square root of 5? yan ay 20. No? 20 is equal to 1. Okay, so multiply both sides by 36 and then 20. So, 20x squared plus 36 y square is equal to 36 times 20 is 720. O, pwede pa bang simplify ito? Pwede pa? Pwede pa, no? Divide natin ng ano kaya? Pwede nga divide. Mm hmm. by 4. Okay, dino. Uh, so, multiply both sides by 1 fourth. So, 5x squared plus 9y squared is equal to 2 hmm, by 3 180 tama ba 720 divided by 4 tama this is 180 okay so this is the equation of the ellipse okay <coughs> <coughs>